Lola Pudin at saka ni Lola Pitoy. For? Okay. Dapat nakadamit ka pa. Okay na yun, mainit eh. So yan, tapos na kami sa reunion. Marami kaming napanalunan. Ayan, nakikita nyo yan. May payong pa. Napakasaya nung reunion, lalo na pagkasama-sama yung buong pamilya. Buong pamilya. So ayan, sana magkaroon din kayo ng reunion na masaya. At hanggang dito na lang yung aking vlogs. At marami pang susunod na yan. Maraming susunod na vlog na gagawin ko sa araw ng mga libreng araw ko. So hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagsubaybay
So click nyo na lang subscribe button at wag na kayong umalis sa aking channel. At maraming salamat sa inyong lahat.